Please be seated. I hope na uh, ready po tayo. Ayan, kayo po ang kausap ko ha. Ah, pagka nagtanong ako, kayo po yung kausap ko ha. Ah. Wag po kayong uh, Uh, mahiyang sumagot. Okay? Ang pag-uusapan po natin ngayon ay is about God's reason for judgment. There must be a reason for God's judgment. Of course, pag sinabi kong judgment, it is about the punishment of God to His own people. There must be a reason for God's judgment. Alam mo, may mga tatlong, meron ako nilagay na tatlong rason. Uh, mula sa, sa context na ito, hindi na po tayo lalayo. Uh, mula sa context na ito, may tatlong rason kung bakit uh, pinur out ng Diyos ang kanyang uh, judgment, punishment sa Israel or sa Israelite. No? Of course, may bigay ko naman sa inyo yung background ng Amos, yung kagandahan. Ibig sabihin, makakatipid tayo ng time. No? so, focus dais, some reasons for judgment. that's reason, reasons for judgment. you know, the number one reason, bakhet, because they compromise. that's the word. they compromise. sabin chapter 3, verse 3, can two walk together except they be agreed? ah, huh? Pwede ba magsama yung dalawang tao maliban sila yung magkasundo? Amen? Hindi pwede magsama yung dalawang tao uh, pag hindi sila nagkasundo. No? Kaya ang unang rason, kaya pinur out ng Diyos yung kanyang judgment sa Israel because they compromise. When you say compromise, it means an agreement or settlement of dispute. That is reached by each side making concessions. Pag sinabing concession a thing that is granted especially in response or to demand. Is in response to demands. Or, or simply ang ibig sabihin ng concession is a thing conceded. Pag sinabi naman conceded it is admit defeat or surrender or yield course, alam naman natin, we know for a fact that God don't want His people, don't want the Israelites to have or make other God before Him. Alam na alam ng Diyos, alam na alam ng mga anak ng Diyos, itong mga taong ito, alam nila in the first place na ayaw ng Diyos, may iba silang Diyo, Diyosin. May, may iba silang Diyos-Diyosan. Ayaw ng Diyos na may kahati siya sa pagiging Diyos niya. Because God is a jealous God. Gusto niya siya lang. At may, may, dahilan siya na siya lang ang ating paglingkuran at siya lang ang ating mahalin. Kasi lahat tayo ay galing sa Diyos. Oh. Uh, pag, pag, ang Diyos na nagselos, may karapatan siya kasi galing tayo sa Diyos eh. Pero kayong mga misis, pag nagselos kayo sa asawa niyo, hindi wala kayong karapatan. Kasi hindi naman kayo lumigkhan ng asawa niyo eh. At sa kayong jealousy natin, mga kapatid, talagang uh, nagkakasala tayo. Amen. Kaya kung ano-ano sinasabi mo eh. Tiba no, pag nagselos ka na lahat, na masasakit na salita sinabi mo na. Dahil sa sa dahil sa selos. Amen. I hope nakaka-relate po yung mga mga misis. Of course, hindi lang naman misis ang mga selos, selosa. May mga mister din namang seloso. Sila yung mga bumibili ng uh, ang tawag doon, sabi ko? Blender. <laughs> yung, kayo hindi niyo pahalam yung blender. Yung, yung uh, asawang seloso, gusto niya palaging pagtatawag siya sa kanyang asawa, gusto niyang malaman na nasa bahay siya. Kaya bumili siya ng ben, blender. No? Pagka tumawag siya, sala, sa, sasabihin niya, nasa bahay ka ba? Oo naman. Sige nga, patunugin mo nga yung blender. Eh, biruin mo yan. Bibigyan mo ng, bibili ka ng appliances para lang mapatunayan may yung misis mo nasa bahay. Tapos, sinurpesa niya yung kanyang misis, umuwi siya ng hindi alam. Wala yung misis. Sabi nung katulong, asan si ate mo? Umalis po. Kahapon pa nga, dala, -dala yung blender. <laughs> Kaya huwag tayong siloso. And is kristyano naman na tayo eh. Diba? Ang kailangan sa asawa mo ay pagtiwalaan mo. Para ma-develop din naman yung kanyang uh, self-esteem, yung kanyang self-confidence. No? Na may nagtitiwala sa kanya kahit pa paano, kahit nung araw ay hindi siya katiwa-tiwala. Ngayong kristyano na siya, may nagtitiwala na sa kanya. At yun yung misis niya. Parang ayaw ng mga misis yun. Ayaw nilang maniwala sa sinasabi ko. No? Sabi ko nga sa inyo, ang Diyos ay ayaw niya ng may ibang Diyos May ibang Diyos, Diyosan. Pero ito, yung kasalanan na paulit-ulit na ginagawa ng, ng, ng mga Israelites during the time of Amos. No? During the time of Amos, at first, naging complacent sila because of, the, of their uh, prosperous life. Eh. Tapos dahil nananagana sila, yung, yung mga Diyos-Diyosa ng kasakasama nilang mga tao sa kanilang pina, tin bansa, oh, no? sa mga nakapaligid, mga Diyos-Diyosa ng mga tao nakapaligid sa kanila, eh, yun na rin ang sinasamba nila. Yun na rin yung ginodiyos nila. Nahawa na rin sila pag-oppress ng mga may hirap. No, naging ganun yung kasalanan na kinaiinisan ng Diyos. Kaya pinur out ng Diyos yung, yung kanyang galit, yung kanyang uh, parusa sa mga tao niya. Amen. Nakompromise na sila. The, ang unang rason kaya pinur out ng Diyos yung kanyang punishment sa kanyang mga tao because they compromise. Ha, nakipag-league na sila, nakipagkasundo na sila dun sa mga pagan, dun sa mga taong maraming Diyos-Diyosan sa kanila. Amen. Kaya nga, except a man, sabi no, except, ano sabi niya? can two walk together except they be agreed? No, maliban na magkasundo kayo ng kaibigan mo, hindi ka sasama dyan. Kaya nga sabihin mo sa akin, sabi nga, ating kasabihan, sabihin mo sa akin yung kaibigan mo at sasabihin ko kung sino ka. Kasi hindi kayo magkakasama sa isang gawain na hindi kayo nagkakasundo. Huwag mo sabihin, hindi ka naman adik, pero ang kasakasama mo palagi, adik. Amen. Huwag mo sabihin, hindi ka adik, kung kasakasama mo ay adik sa ML. Huwag mo sabihin, wag, hindi, hindi ka magaling mag-tiktok, kung ang kasakasama mo magaling mag-tiktok. nakita ko pa nga yung iba sa inyo eh. Di ba? Kung sino yung kasakasama mo, nagkasundo kayo noon sa inyong pinagkakasundoan. Pag lang ang kasama mo ay lasinggero, ay, imposible naman, hindi ka maglasing. Kung ang kasakasama mo, sugalero, alam ka naman, hindi ka magsugal. Kasakasama mo nga yung sugarol, eh. Ano ka? Watcher? Mirun? Hindi. Sugarol ka rin, kaya ka mahilig makipagbarkada sa sugarol. Amen? Amen? Kung adik ka man sa computer games, ah, dahil yung kasama mo pa lagi adik din sa computer games. Amen. Nakakalungkot yung kapatid. Na, na kaya uh, hindi tayo maging close sa Diyos kasi ayaw nating kausapin ayaw nating pakisamahan ang Diyos. Di ba? Kaya kung sino yung lagi mo nakakausap, kung sino yung lagi mong kasama, nagiging kamukha mo siya. Kaya ka nagiging magkamukha yung mag-asawa eh. Scientifically, scientifically speaking. Di ba? Kung sino si sino, sino ang lagi mong kasama, magiging ganun ka. Kita mo dati-dati maayos ka naman man, manamit. Pero nakasama mo yung mga uh, laki sa layaw, rocks, parang laki sa layaw, jeffrocks ka na rin. No, buti na lang. Yung iba na, galing naman doon sa laki sa layaw, Jeff Rox, nung nakarating sa church, at least, nung nakarating siya sa church, iba na yung naging kaibigan niya. Naging kaibag, kaibigan niya yung mga church goers o naging itsura niya na rin. Ay, mga uh, taga-church goers. Mukhang taga-church na rin siya. Bagamat bago-bago pa lang siya. Kasi kung sino yung sinamahan mo, yun ka. Gusto mo yun, nagkasundo kayo sa pinags pinagsamahan niyo. Amen. Kaya nga, ang Diyos na naiinis, nagagalit, Pinur out niya yung kanyang, kanyang judgment sa Israel dahil na-compromise na sila, nakipaglig sila, nakipagkasundo sila sa mga hindi mana ng parataya. Di ba ganun din naman yung atagubili ng Panginoon sa atin? Be not unequally yoked with the unbelievers. Pero ang kasama mo ngayon ay mga martis pa rin na tagasang libutan. Why is that? Paano nangyari na tapos martis din sana, taga-simbahan naman. <laughs> Hindi martis na taga sanglibutan. Ha? Kapatid, kung, tayo man, kung kayo man ay nag-uusap-usap patungkol sa buhay ng mga kapatid, I hope na uni inuna nyo yun ang pinanalangan yung kapatid yung pinag-uusapan nyo. Hindi lang para sirain, kapatid. Pinag-uusapan natin dito ano man problema, open ang buhay natin sa bawat isa. Pero hindi tayo nag-uusap para sirain. Pinag-uusapan natin yung kasalanan para i-expose ang kasalanan dahil pag na-expose yung kasalanan, mawawala yung kasalanan. Magagamot yung kasalanan. Hindi katulad sa libot na pag pinag-uusapan niyan ng maraming martes yung isa para sa, para para isirain. Yung pinag-uusapan. But not in the church. Kaya nga, merong dalawang klase ng ng kristyano. Alam niyo ba yon? Yung una ay yung professing Christian. Are you listening? Yung, yung nagsasabing siya ay Kristiyano. And the second one is the genuine Christian. Kaya nga, ang tanong ko, saan kaya tayo dito na bibilong? The professing o sa genuine. Yung genuine Christian kasi, ito yung mga humble na Kristiyano. At hindi sila uh, self-centered, selfish, or self-righteousness Christians. Sa professing Christian, makikita mo yung self-righteousness. Pero sa, sa genuine Christian, makikita mo yung righteousness of God. Hindi yung righteousness niya, kundi righteousness ng Diyos ang makikita mo sa buhay niya. Bakit siya ay, ay, ay sincere na naglilingkod sa Diyos? Siya ay mapagpakumbabang loob na klase ng kristyano. They simply follow or obey the word of the Lord in their lives. Ganun po yun eh. Yun yung mga genuine Christian. They believe the word of Christ when He said, yung sinabi ng Panginoong Isu Kristo in Matthew 6.24. Tignan natin. A familiar passage in the book, book of Matthew. Madalas ko rin po itong nababanggit. But this time, basahin ulit natin para dun sa mga alang-alang sa mga hindi pa nila nababasa ito. Pero bagamat nabasa mo na to minsan hindi mo siya iniintindi. Baliwala, passive tayo sa bagay na ito. matthew chapter 6 and verse 24 no man can serve two masters for neither he will hate the one and love the other or else he will hold the one and despise the other he cannot serve god and mammon huh you cannot serve god and mammon. No man can serve two masters, for either he will hate the one or hold the other. No? Oh, he will hate the one or eh, eh, and let, love the other. Kainisan niya yung isa, kagagalitan niya yung isa, yung isa mamahalin niya. He, he will hold the one, oh, mananatili isa sa isa, at yung isa ay i-despise niya, babaliwalain niya. No? And then sinabi ng Panginoon, mas Panginoon Miso Kristo mismo ang nagsasalita. Hindi ka pwedeng maglingkod sa Diyos at sa mamon. Alam mo, ibig sabihin ng mamon? Wealth. Money. You cannot serve God at the same time you're serving your money. Money is not evil. Money is good. Hindi sinasabing ang pera ay, ay, ay evil. Nagiging evil lang ito, sabi ni, ni Paul kay Timothy, for the love of money is the root of all evil. Amen? Yung pagminahal mo na ang, ang pera kesa sa Diyos, doon na tayo nagkakamali, kapatid. Ah, hindi ko pa nagawa yan, pastor. Mahal ko ang Diyos kesa sa pera. Oh, you really? Ha? Huh? Anong ginagawa mo pag Sunday na nag-o-overtime ka? Para saan ba yun? Para kay Lord? Para sa Panginoon? O para sa iyo? Para kumita ng pera? Amen. Kaya kahit linggong-linggo, nagbabiyahe ka ng uh, lala mo, ba't saka grab na yan eh. Bakit gusto mong kumita ng pera? Ba't sinasabi ng Biblia, you cannot serve two masters. At the same time, isa lang dapat ang mamahalin mo. Isa lang yung i-despise mo. Isa lang yung hold mo. Isa lang yung pakakawalan mo. Isa lang. If God must be, He must be God. It must be God. Kung pera, di pera. Kasi yun namang naman eh. Ayaw ng Diyos nang nga yung balingbing. Yung okay lang siya, parang okay lang. Kahit ano. Ha? Kahit ano, pwede na. Pagkasama niya yung mga kristyano, kristyano rin siya. Pagkasama niya yung mga unbelievers, parang mas higit pa siya sa unbelievers. Alam niyo yun? Kaya nga sinasabi na pang, piliin mo ngayon, sino ba? Sino ba ang gusto mong unahin? Diyos ba? O other way around? Sabihin natin pera. Pera naman eh. Ang, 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 ang context na ito ay pera, wealth. Pero hindi naman kadalasan pera ang pinagpapalit natin sa Diyos. Bagamat pangunahin talaga pera. Amen. Kaya nga marami mga tatay na hindi makapagsimba eh. Kasi uh, ang gusto na lang unahin kumita ng pera ay it seems na ang kailangan lang ng kanila mga anak ay pera. Kailangan lang ng misis niya ay pera. Kaya nga iiwan niya pa yan eh. Mag-abroad pa yan. Pag nag-abroad yan kasi ang nasa isip niya mag magkikita siya ng malaking pera para sa pamilya niya dahil ito ang kailangan ng kanyang pamilya. Biruin mo yan. Napakasakit kuya Eddie pag sabi niya, pag alis niya, isa pa lang ang anak niya, pagdating niya, tatlo na. Ang swerte ko naman. Pero hindi siya naghirap. Di diba? Bakit? Dahil sa pera. You cannot serve God and money. Kung gusto mong paglingkuran ng Diyos, Diyos na lang. At kung pera, sige, magpakasasa ka sa pera. For the love of money is the root of all evil. Doon nagiging masama yung pera. Pag minahal na ito ng tao, lalong-lalo na ng isang Kristiyano. Amen. Kaya nga, pag, pag inakyat mo yung binasa natin sa verse 20, sabi niya, but lay up for yourselves. Okay, balikan natin yung verse 19. Matthew chapter 6. Lay not up for yourselves treasures upon the earth for moth and rust that corrupt and where thieves break through and steal. Huwag kang magkaipo ng kayamanan mo dito sa lupa kasi maraming magnanakaw, maraming kalawang na sumisira. Maraming, uh, anong tawag yan? Insekto, anong tawag yan? Anay. But sabi niya sa verse 20, But lay up for yourselves treasures in heaven. Mag-ipon ka ng kayamanan mo. Hindi ka ng kayamanan ng Diyos. Kayamanan mo sa langit. Amen. Where neither moth nor rust that corrupt and where thieves not break through nor steal. Walang magnanakaw doon. Walang politician doon. Doon tayo mag-invest ng pera natin. Amen. Parang nahihirapan kayo doon. Alam niyo kung bakit sinasabi yan ng Panginoon na lay up your uh, your treasures in heaven. Huwag kang mag-ipon ng kayamanan mo dito sa lupa. Instead mag-lay up ka, mag-ipon ka ng kayamanan mo sa langit. Kasi sabi niya sa verse 21 For where your treasure is, there will your heart be also. Kasi kung nasaan ang kayamanan mo, kung nasaan ang pera mo, nandun yung puso mo. Kaya nga pag nag-invest ka ng pera mo sa gawain ng Panginoon, alam mo, in-invest mo sa Panginoon, nandun ang puso mo, you're looking forward, sa minsan isang araw makakarating ka doon sa langit. Amen. Amen. Ayaw ng Diyos tayo ay nakikipag-compromise. Ha, kung mag invest man tayo, gusto ng Diyos na mag-invest tayo ng mga halagang bagay sa buhay natin para sa Panginoon. Hindi kailangan ng Panginoon ng pera natin. Hindi kailangan ng Panginoon ng kayamanan natin kasi ang Diyos natin ay mayaman at sa Kanya galing ang lahat ng bagay. Kaya nga pinag-iipon niya tayo ng ating kayamanan sa langit para sa atin yun, kapatid. Ang tanong, merong ka na bang naipadala na kayamanan mo sa langit? O ikaw isang poor beggar sa langit. taga langit ka pero wala kang malang naipadala. Wala kang investment sa gawain ng Panginoon. Amen kapatid yung church or yung ministry ay gawain ng Panginoon na iniwan sa atin. Kaya ito ang nangangailangan ng oh, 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 operation. No? Kinakailangan mag-operate yung church. Kasi ang church ay composition ng mga tao. At yung mga tao ang sila magtatrabaho para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Kaya nga ang Panginoon ay kumukuha ng glory sa church. Kaya nga pag nagbigay tayo, nag-invest tayo sa church, yun yung pinapadala natin sa langit. Kaya huwag tayong manghinayang nang ini-invest natin sa Panginoon, sa gawain ng Panginoon. Para huwag tayong ang una nating i-invest, ang una nating ibigay sa Diyos ay yung mismong buhay natin. Kasi I even mean, ang ating buhay, hindi natin kayang ibayad sa, sa ginawa ng Panginoon sa atin. Kapatid, we deserve hell. Tayo ay sinful in nature at ang karapat dapat nakapurusahan ng ating kasalanan ay impyerno. Pero salamat sa Panginoon. But God commended His love towards us. In that while we were yet sinners, Christ died for us. Namatay ang Panginoon para sa ating kasalanan. Oh. Hindi ba? Hindi natin kayang bayaran yun ng ating pera. Pero Walang pinakamagandang bagay para mapatunayan natin yung pagmamahal at pagganti natin sa ginawa ng Panginoon sa atin ay yung mag-invest tayo sa iniwan na gawain ng Panginoon. Kapatid, tanggalin kasi natin yung mindset na, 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 natin before na pagka magbigay tayo sa church, ah, you know, payayamanin ko lang yung pastor dyan. Hindi, e, sana matagal na akong mayaman. At si pastor El, dapat matagal ng mayaman. Eh kung gusto nating umamin, dapat doon tayo sa mga mga prominenteng villages na like, nagso winning. Eh kadalasan doon tayo sa squatters sa area eh. Ano makukuha natin doon? Diba? Di ba? Hindi mga barya rin lang. Kasi hindi naman tayo, hindi tayo after doon sa ibibigay nila. Ang after natin sa kanila ay yung mga kaluluwa nila. Yung magbago lang yung buhay ng isang batang ito at magsuko ng buhay sa Panginoon. Eh, tats, hindi mo na kayang bayaran ng pera yan. Yung mga makasumpong ka lang ng isang klaseng tao, na ang pangalan ay tutoy, hindi marunong magbasa, hindi marunong magsulat, pero ngayon, mas magaling pa siya, mas marunong pa siya, mas bold pa siya mag soul winning sa mga galing magbasa at magsulat. Amen. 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 Hindi mo kayang bayaran yun. Hindi natin kayang bayaran ng pera natin. Kaya kung mag invest man tayo, huwag tayong manghinayin ng pag invest natin ng pera natin sa gawain. Dahil ang gawain ng Panginoon ay nagbabago ng buhay ng mga tao. Kaya nga ibigay mo yung buhay mo sa Panginoon para huwag ka manginayang sa wallet mo. Kaya naman iniiwan mo yung wallet mo sa bahay. Kasi yung buhay mo man hindi mo maibigay sa Panginoon. Pero let's come to think of it. Ang Panginoon nga hindi niya pinahalagahan yung buhay niya para sa iyo at para sa akin. Amen. Tapos tayo manghihinayang. Uh, kapatid, ang gusto lang naman ng Panginoon talaga, yung sincerely, ha? Huh? sincerely tayo ay maging uh, genuine na kristyano. Kaya pag sinabi kasing kristyano, mula sa disciple eh pag sinabing disciple, takasunod talaga ito ni Kristo. Pero ngayon, naiwan sa atin yung pangalang kristyano, pero ayaw naman natin sumunod kay Kristo. Amen. Gusto lang natin, tawagin tayong kristyano, pero ayaw natin sumunod kay Kristo. Amen. Tingnan yung mabuti. Ayaw ng Diyos na tayo ay makukompromise. Yun ang number one reason kung bakit pinure out ng Diyos yung kanyang uh, punishment sa Israel. Because they compromise. God's reason for, for His judgment because they compromise. No? Kaya huwag tayong makipag-compromise. Be not unequally yoked with the unbelievers. No? hindi tayo sinasabing, hindi tayo isolated. Nung parang hindi na tayo, hindi na natin malapit, hindi na tayo malapitan ng mga unbelievers o hindi na tayo lumalapit sa mga unbelievers. It seems hiwalay. No? Uh, isolated. Hindi tayo isolated. Insulated tayo. Tayo yung pagpumunta niya sa karamihan ng mga unbelievers, maraming magiging believers. Hindi yung pagpumunta ka sa kalagitnaan ng mga unbelievers, parang unbelievers ka na rin. Amen. Compromiser ang tawag doon. Amen. So kakaiba tayo kapatid, kakaiba yung mga disipulo ng Panginoong Isu Kristo lalo na sa, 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 larangan ng pananalapi. Sa una-una pa lang nung, hina, nung, nung ng Panginoon yung mga, mga apostles na hindi niya inutusan na magdala kayo, magsiguro kayo, may kakain nyo, magdala kayo ng pera. In fact, sabi ng Panginoon, wag kayo magdala ng kahit ano. Ha? Kasi dun sa area kung saan kayo pupunta, may magpapakain sa inyo dun. Kaya nga nga maraming gustong gusto mag soul winning eh, Kasi pagdating sa area, kain lang habol nila eh. Tanungin mo, ilang souls spoon mo? Wala pa. Ay e pa, yun lang. Ilang bisita mo? Wala pa. Anong pinunta mo sa area? Kain? Kapatid, sabi ng Panginoon, hindi ka gugutumin kung saan ka nagtatrabaho, doon ka kakain. Tama yon. Pero sabi rin ni Apostol Pablo, yung mga tamad, yung hindi nagtatrabaho, huwag pakainin. Kaya kayong mga, kayong mga nagpapakain sa area, pakiusap ko lang sa inyo, tanungin nyo, yung papakainin nyo, may soul spoon ka na ba? Bago mo sandukan. Okay? Tanungin nyo ha. Tulong nyo sa atin, sa amin yan. Tulong nyo sa akin yan. Amen. At kayo namang pupunta sa area, wag kayong haya, wag hayaan na tanungin pa kayo. At sasagot ka na, ay wala pa po. Kakain ka na, wala ka pang soul spoon. Amen. Doon tayo tinawag ng Panginoon, lalo tayo mga full time, doon tayo tinawag mag-akay ng kaluluwa para sa Panginoon. Amen. Tignan natin kung kaya natin sumunod sa salita ng Panginoon. Gusto niyo naman sumunod sa salita ng Panginoon, tama? Huh? hindi ko talaga maintindihan. Gusto niyo naman sumunod sa salita ng Panginoon, amen? So, sumunod tayo, Tingnan eh, tignan natin kung kaya natin sundin. Tignan nyo. In Luke chapter 15. Luke chapter 12, sorry. Pag-usapan na rin lang natin yung pera, di pangatawanan natin to. Luke chapter 12, in verse 15, sabi yan, And he said unto them, Take heed, ingat, ingat, take heed, and beware of covetousness. mag ka sa pagiging ganid, covetous. No, bakit? For a man's life consisted not in the abundance of the things which he possessed. Kasi ang buhay ng tao, hindi lang ito sa, sa dami ng kanyang tinatangkilik. Mag-ingat ka, baka gusto mo lang magkamal na magkamal lang, pero hindi naman yan ang gusto lang talaga pagawa sa ng Panginoon. Hindi ka exempted kung, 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 ikaw man ang nagbibigay faithfully ng iyong tithes and offering, hindi ka exempted sa pag-aakay ng kaluluwa. Dahil lahat tayo ay kinomission para mag-aakay ng kaluluwa. I mean, mag-soul winning. Amen. Please drop down to verse 33 ng Luke chapter 12. Sell. Oh, kinakausap ka sell. Sell that you have. Ibig sabihin magtinda, magbenta. Magbusiness. Ha? Sell that you have. Para pag nagkaroon ka, sabi niya, give alms. Magbigay ng alms. Ano yung alms? Benefaction. Ano yun? Gift or donation. Hindi yun tithes, hindi offering. Gift. Mag-business ka man, magbenta ka man, para may maibigay kang gift. Hindi sinabing para ikaw ay mag-tithes o mag-offering. Magbigay ng gift. No? So, hindi ni-discourage niya yung nag niya maging businessman ka. No? Sabi ng Panginoon, Uh, cell that ye have and give alms, provides yourself bug which wax not old, a treasure in the heavens that faileth not, where no thieves approach it, neither moth corrupted. Yun ang gawin mo, magkaroon ka ng bug na hindi nabubulok, lalagyanan na hindi nabubulok, hindi nasisira, hindi kayang nakawin. Hindi kayang sirain ng anay. Bakit? Sabi niya sa verse, inulit niya yung sinabi ni Matthew. For where your treasure is, there will your heart be also. Kung saan mo iniinvest yung kayamanan mo, nandun yung puso mo. Kaya nga, tanong ko, paano ka makakapagbigay ng alms? Ng gift? No? Kung hindi nga tayo marunong magbalik ng tithes, yung tithes ay sa Panginoon yun. Tapos magbibigay pa tayo ng alms, ng donation, ng sacrificial offering. Ha? Huh? I hope you're listening. Again, God's reasons for judgment towards Israelites. Number one is because they compromise. Brethren, this must be also the reason. Ito'y dahilan din ng Diyos para ipurao out yung judgment ng Diyos laban sa atin if we compromise. Kaya nga sabi ni, ni Paul, sabi ni Paul, basahin natin yung 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians 6. Chapter 6. In verse 14, be ye not unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship had righteousness with unrighteousness? And what communion hath light with darkness? And what, verse 15, and what concord had Christ with Belial? or oh, what part had he that believeth with an infidel if he been unbelievers and what agreement had the temple of god with the idols for ye are the temple of the living god as god had said i will dwell in them and walk in them and i will be their god and they shall be my people we were the people of god as the people of god have be not unequally yoked with the unbelievers. Huwag kang makipamatok. Kapatid, marami kang makikita rito magte-testify nung siya'y nakipamatok. Dati na siyang mananampalataya. palataya. Dati na siyang baptist. Pero nung nag-asawa siya, ang pinangasawa niya ay unbeliever. They're suffering now. Or for a while, o matagal-tagal na panahon siya'y nag-suffer ay bless God, naligtas si Papa Toti. Ha? Ngayon ay nagagamit na siya sa gawain ng Panginoon. Pero tanong araw, pag umuwi yan, umuwi yan sa bahay nila, lalasing, lalasing, at susuka sa loob ng bahay nila. At pagtapos sumuka, doon siya higat, doon na siya matutulog. Salamat sa Panginoon at naligtas. Yan ay habag at biyaya lang ng Diyos kay Michelle. Kasi kung hindi lang, di hanggang ngayon masakit ang ulo ni Michelle. At least ngayon si uh, Brother Arnold na nang sumasakit ang ulo kay Michelle. Kasi pumapasok siya ng hindi nag-aalmusal. Ay, masakit sa ulo talaga yun, ha? Di ba, Brother Arnold? Oh, tabi ko sa eh. Kaya kapatid, be not compromised. No? Huwag tayong mag-compromise ng ating pananampalataya sa mga hindi mananampalataya. Wala tayong ibang business sa kanila but to win them. Disciple them. I-disciple natin sila para pares din natin sila maging genuine Christian. Amen. But the sad truth is yung iba sa atin Ah, hanggang ngayon, nag enjoy tayo sa company ng mga unbelievers. Yung iba sa atin, hanggang ngayon, nag enjoy sa company ng mga ML players. Nagkakasundo silang dalawa sa paglalaro ng ML. Isang kristyano at saka hindi kristyano. Tanungin kita ngayon, ikaw ba yung genuine Christian? or just professing Christian? Ha? Huh? Ikaw ba? Balik Kaya Ikaw ba yung Christiano na mas gusto niyang kasakasama yung mga barkada niya sa mall sa pumunta sa simbahan paglinggo? Ha? Huh? Amen? Mas gusto niyang kasakasama yung kanya mga kumpare, yung mga kainuman niya paglinggo, kesa pumunta sa simbahan. Amen. Yung mga unbelievers, normal yun eh. Magkakasama sila. Pero ikaw, kristyano na, sino ang kasakasama mo palagi? Sino? Tanongin kita. Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Sinong kasama mo? Sinong kasama mo kagabi, tatay? Wala ka naman dito. Sinong kasama mo kagabi? Huwag <laughs> naman mangyari na sabi mo, uh, punta lang ako kay pastor, tapos hahanapin ka ng misis mo, wala ka naman dito. Delikado yon. May mga gumawa na po niya ng mga young people dati. Magpapakalam sa magulang nila ipapaalam namin si tayo nung una sige gustong gusto sige may nagbabago later on may nakilala rin sila sa church mga young people din na pasaway may pinagkasunduan sila ito yung sinasabi nila eh. maliban sila yung magkasundo hindi sila magkakasama ayun later on nagpapaalam na punta lang po kami sa church pero matagal nang hindi pumupunta sa church yung pala magkakasama na sila sa labas Oh. Kaya yung iba may, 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 mga partner na sa labas. Buti sana kung yun yung kasama nila nung dati, eh kung iba rin. Eh di nagbilang. Ha? Yung mga young people sa labas, trend yun eh. No, nagbibilang ng mga boyfriend at nagbibilang ng girlfriend. Paramihan ng boyfriend, paramihan ng girlfriend. Tama? But not in the church. Dito ipipreserve yung purity mo. Purity. Are you listening? Yung pagiging pure mong isang kristyano, gusto ng Diyos na ikaw ay maging genuine na kristyano and not just professing Christian. Hindi lang lang sasabing kristyano ako, dahil kristyano ako, pero yung buhok, lalaking lalaki, mahaba ang buhok. Kristyano ako, pero yung yung, yung, yung kanyang tenga may ikaw, kalalaking tao. Kristiyano ako pero yung damit niya, laki sa layaw, Japrox. Ang ganda-gandang pantalon na maayos eh. Yung pantalon niya, butas-butas. Mahal pa, bilhin niya doon sa mall. Di ba? Buti pa yung mga kristyanong walang pera eh. Sa ukay lang eh. Pero disente, hindi mo pagkakamalang galing sa ukay yung suot. At hindi mo pagkakamalang walang pera. Ano, wala nga ang wallet eh. Pero may offering ako. Amen. So, wag tayong makipag compromise Ini-expect ng Diyos na tayo'y hindi makikipamatok sa hindi mananampalataya. Yung hindi ka na nga, pina, hindi ka na nga pinapayagan, makipagminggel. Ibig sabihin nyo, yung gawin yung ginagawa nila. Eh, yung makikipag-asawa ka pa kaya, ayun, kita mo. Hanggang ngayon tuloy mo, sakit ang ulo mo. Para kang kumuha ng bato na pinupukpuk mo ulo mo hanggang ngayon. Kailan kaya matatigil ito? Pinili mo eh. Amen? Pero kung alam mo lang sana yung consequences noon, hindi mo gagawin yun noon. Kaya nga kayong mga young people, this is a warning for you. Kung gusto mong magkaroon ng maayos na pamilya later on, sumunod ka sa instruction ng Diyos ngayon. Huwag hindi porky cute. Ang ganda kasi ng mata niya, pasta. Ang ganda niya tumindig at maganda siyang manamit. Kaya nung hinawakan yung kamay ko, hindi na ako nakapalag. Ha? Are you listening? Kaya kayo, mga young men, kung pipiliin lang naman kayong mapapangasawa na matino sa simbahan, ha? dapat yung matinong kristyano din. Hindi porke simbang young people matino Minsan naghahanap lang yan ng matitino, nasisiraan nila ang buhay. Mangdadamay lang. Pero salamat sa Panginoon, yung mga young people natin na pupunta rito, nagbabago ang buhay at naaayos ang kanilang buhay. Nung pumunta man sila dito, nakarating sila naman full short of the glory of God. At least ngayon maahaba na yung palda nila. Nung nakarating sila, ganyan lang, naka-short pants dati. Pero ngayon maayos na, desente na. Tita mo naman si Hiyasin, di ba? Hindi halata. Na hindi halata ang pasaway sa bahay. Di ba? Maayos na itsura eh. Kasi yun naman ang unang madaling i-adapt yung itsura. Pero hindi porke maayos ang itsura, maayos na yung loob niyan. Huwag kang magpapakasiguro. Huwag kang pa-I love you Hindi mo pa, pa kilala kung sino yan. Nagbihis lang ng maayos yan pero yung loob yan makikita mo pag nakasama mo na sa loob ng tahanan parang may kigwa yan sa puwit. E, Ayan mo yung kigwa sa pet. Yung maliliit na bulate na pag hindi siya maka, makatagal sa upuan talagang uh, eh, maya maya nandito, maya maya nandun, maya maya kung saan saan napupunta. Kaya nga hindi nagpapaalam sa akin lumalayas. Kasi may kigwa sa pwet. Ha? Pero sa medical term, ang tawag yan, ADHD. <laughs> Hindi ko rin alam yun sa medical term, basta alam ko lang ganun. Ha? Kaya, kapatid, ayusin na natin yung pagiging kristyano natin. Kasi yun naman ang ina-expect sa atin ng Panginoon. Nung nagsabi tayo, susunod tayo sa Panginoon, kaya nga tayo sumunod sa panalangin, itinanggap natin ng Panginoon bilang tagapagligtas. Panginoon at tagapagligtas. Ibig sabihin, Panginoon natin siya, Lord natin siya, susundin natin siya, yun ang design natin. Tapos hanggang ngayon, matagal ka ng kristyano, ilang taon na, isang taon, dalawang taon, tatlong taon. Apat na taon, sampung taon, hanggang ngayon ba naman, hindi ka pa, hindi ka pa, ka rin makasunod sa Panginoon. Kristiyano ba talaga? Eh yung kristiyano, tagasunod ni Kristo eh. Ha? Tapos hanggang ngayon, hirap na hirap tayong sumunod kay Kristo. Compromiser pa rin tayo. Amen. Minsan linggong linggo, nasa basketball court. Buti sana kung uh, uh, mala Tsinyan? mala LeBron o si three point shot, tsinyan? Chicken carry? Buti sana kung gano ni. Eh. eh nagbabad ka na nga sa sa court, ah, Nangitim ka na sa kakalaro sa court. Pinagpapalit mo tong araw na linggo. Tapos bano ka pa rin naman. Bahagyang makashoot. Eh dito ka na lang mag-soul winning ka na lang. May puntos ka pa sa panginoon. Kaya sa tumira ka na ng tumira, lahat ng tira sa sampung tira mo, labing isang nag-miss. Di ba? I hope you're listening. God's reason for judgment. Ano nga number one? The compromise. Number two. Sabi niya sa verse 4 ng ating talata Starting in verse 4 ng, ng ng Amos chapter 3 Will a lion roar in the forest when he had no prey? Ibig sabihin prey is big Will a young lion cry out of his den if they have taken nothing? Can a bird fall in a snare, ibig sabihin silo upon the earth where no gin or trap? is for him. Shall one take uh, up a snare from the earth and have taken nothing at all? Shall a trumpet be blown in the city and the people not be afraid? Shall there be an evil in the, in the city and the Lord hath not done it? Surely the Lord God will do nothing but he revealed his secret unto his servants, the prophets. The lion hath roared. who will not fear? The Lord God hath spoken, who can but prophesy? Alam mo ang implikasyon ng context na yan? Is, bakit? Duling na ako ah. They already heard or they heard a series of warning. Ang rason ng Diyos kung bakit ipupure out niya yung kanyang uh, judgment sa Israel dahil sila ay patuloy na nakakapakinig ng warning mula sa propeta ng Diyos. Kaya nga sinasabi niya, eh, maliban na may trap, walang ma mahuhuli. Diba? It's there. Trap. No? Maliban na lang na, na na, na na makarinig ng trumpet kasi nung araw, yung trumpet, eh warning ito. Pag meron impending, impending danger na paparating. No, pagka tumunog na to, meron sila talaga matatakot sila kasi meron panganib na darating. Kaya nga matakot tayo na tayo wina-warning nga ng Diyos, patuloy na wina-warning ng Diyos para hindi tayo magkaroon ng parusa sa Diyos kung susunod lang tayo sa salita ng Diyos. Amen. They heard a series of warning. Huh? Dati rati, bago ba, bago ma fall sa sa judgment ang Israel, nakakapakinig na sila ng paulit na ulit na warning hindi lang ito sa kapanahunan ni Amos, pero paulit-ulit before pa si Amos. Kapanahunan pa, pa, ng bawat propeta na nag-warning sa kanila ng ng, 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 judgment ng Diyos, and yet hindi sila nakikinig. Amen. Kaya ngayon ang, sabi ng writer ng book of Hebrews, In Hebrews chapter 10, let's open, let's turn your Bible. Hebrews chapter 10. In verse 31 It is a dreadful thing to fall into the hands of the living God. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. It is frightful, it is terrible, it is formidable. Kahindig-hindig nakakatakot talaga na mapunta tayo sa judgment ng Diyos. Kaya nga sabi ni Solomon in Proverbs chapter 1. Proverbs chapter 1. In verse 22. Sabi niya dito sa chapter 2 ng book of Proverbs. Chapter 1 in verse 22. How long, ye simple ones, will ye love simplicity, and the scorner delight in their scorning, and false hate knowledge? Turn you at my reproof. Behold, I will pour out my spirit unto you. I will make known my voice unto you, because I have called, and ye refuse, I have stretched out my hand, and no man regarded. But ye have said at nought all, all my counsel, and would none of my reproof. I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh as, uh, as, as a whirlwind. When distress and anguish uh, cometh upon you, then shall they call upon me, but I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. For that they hated knowledge and did not despise, they did not choose the fear of the lord they would none of my counsel despise all my reproof therefore shall they eat of the fruit of their own way and they be filled with their own devices Yun yung consequences ng hindi nakikinig ng warning. Ang tanong ni Solomon, how long you simple one? How long kristyanong walang backbone na hindi ka makapanandigan sa matuwid na pamumuhay? Hanggang kailan mo pagti, hanggang pagti, hanggang kailan ka hindi makikinig sa warning ng Diyos? Na pagkailangan mo na ang Diyos, tatawag ka, hindi mo na siya makikita. Hindi ka na niya tutugunin hindi ka na niya, hindi mo na siya matatagpuan. Amen. How Hanggang kailan ka? Magiging simple man. Simple man, pagiging simple, ibig sabihin, pagiging walang backbone na kristyano. Hindi makapanindigan sa tama. Ang maliwanag na illustration dyan yung unyango. Alam mo yung unyango? Yung unyango, kung saan siya dumikit, nagiging kamukha niya. May mga kristyanong gano'n? Kung sino kasama niya, yun siya. Hanggang kailan ka magiging ganun? ha Hanggang kailan mo iiwasan yung mga kaibigan mong adik na yan? Linggong-linggong mga adik kasama mo. Bali Pastor, kasama naman po namin kay nanonood po kami ng inyong uh, preaching, nakikinig po kami. Bakit hindi mo dalhin dito sa church? Kung pakikinig din lang naman pala. O baka may iba kayong ginagawa pa. Ha? Huh? How long, ye simple ones, will you love simplicity? I hope you're listening. There must be a reason for God's judgment. No? May rason ang Diyos para i-pour eh, eh, out niya yung kanyang judgment, yung kanyang punishment sa kanyang mga tao. Kapatid, may rason ng Diyos kung ipupour out man niya yung kanyang judgment, yung kanyang punishment sa atin. Pag tayo ay hindi nakunog sa warning, sa instruction ng Diyos. I hope the message is clear. No? Pero pwede natin Mamaya mamayang hapon wala tayong service. Joke lang po yun. Gustong-gusto ng iba, parang gustong-gusto nila eh. No? God's reason for judgment or judging Israel. Well. They compromise. The second thing is what? They heard a series of warning. Hindi isang beses lang. Series. Tuloy-tuloy na warning from the prophets of God. Bago pa napahamak yung yung people na wala na dito ngayon, maraming beses na nakapakinig ng warning mula sa pulpitong ito. Huwag nang ikaw ang susunod sa kanya ngayon. Makinig ka na ngayon before it's too late. Amen. Ito'y para sa iyo kapatid. Huwag kang magpapaloko. Ha? Huwag kang magpapaloko sa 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 mga anyong Kristiyano pero they're just professing Christian. Be a genuine Christian. Let's follow the Lord. Let's obey the word of the Lord be a genuine Christian this morning. Amen. I hope the message is clear. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po'y manalangin. Let us pray. Dakilang Diyos ang mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat, O oh Diyos. Sa natapos po namin pag-ahayag, pag-aaral ng iyong mga banal na salita. Thank you so much, So God, for your word. Thank you for the message. I pray na patuloy po itong pagpalain sa puso at isipan ng bawat nakapakinig. kapakinig. Okay, maraming maraming salamat po, Diyos. Binabalik po namin ang buong kapurihan, ang po puso niyo. Kung may nakikita mong kayong salalang sa aming puso at isipan, ay patawarin niyo po kami. Ito po'y anong dalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Kung sa bahagi man tayo kinausap ng Panginoon sa mensaheng ito, bakit hindi tayo lumapit sa altar at makipag-usap tayo sa Panginoon? come to the altar, bring your family, and talk to God. Let's talk to God. Ang pag-usap tayo sa Panginoon. Ano mang gusto natin, i-commit sa Panginoon yun, ibigay natin sa Panginoon. Dakilang Diyos ang mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami, nagpapasalamat sa natapos po na yung pag-aaral ng mga banal sa Thank you so much, so God, for you. Thank you for the message. I pray, please, palaguin niyo po ito sa puso at ng bawat at, ay mga kapakinig. Katikit yung ayong mga kapatiran na sa kanilang tahanan, sa buhay service. so God, well, please, abutin mo po ang bawat pangailangan ng bawat isa. Maging mga kapatiran na narito, mga bisita po namin, oh God, patuloy pong bigyan ng bukas na puso at isipan. At ano man po inilapit ng iyong mga anak sa oras na ito, maasap po kami ito niya ng ating Panginoon. Salamat pa rin Diyos, ibinabalik po namin ng buong kapurihan, ang kalwalatian po sa iyo. At muli patawad po sa bawat pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. I hope meron tayong natutunan sa umagang ito. Amen. So, tabi mo sa katabi mo, magkita tayo mamayang alas 5. Balik tayo.